What is up guys? Ako ay muling nagbabalik para sa isa na namang video. So kung naalala nyo pa, last year is merong naging trending sa Facebook na minsan nang naere sa KMJS. Ito ay kwento ng isang tatay na umattend sa graduation ceremony ng kanyang anak na hindi alintana kahit simple lang ang kanyang suot. Isa ako sa mga gumawa ng artwork noon para kay tatay, and I'm so thankful na kahit saglit ay naipasilip ito sa KMJS. So ngayon, isa na namang kwento ang nagtrending sa Facebook na siya namang nakapag-antig ng bawat puso ng karamihan. Ito ay ang kwento ng isang tatay na binibigyan ng ayuda habang suot ang kanyang face mask na gawa sa baon ng nyog. Nakakalungkot itong isipin, pero at the same time, pwede mo naman itong pagkunan ng inspirasyon. Kasi nga, meron pa rin mga ganitong tao na sa kabila ng kakulangan sa buhay ay nagagawa pa rin sumabay sa agos ng buhay at laging gumagawa ng paraan basta para sa pamilya. Itong si tatay dito sa picture na to ay isa din palang mangyan gaya ni super tatay noon. Ang mangyan ay isang uri ng katutubo sa probinsya ng Mindoro. Kung hindi nyo natatanong guys, isa akong Mindoreño. Pinanganak at lumaki sa Mindoro. Kaya naman malapit sa puso ko ang mga mangyan. Anyways, gaya ni super tatay na ginawan ko noon ng artwork, naisip kong gawan na din ng superhero artwork itong si tatay na naka face mask. Kung sa kanyang larawan, makikita natin na siya ay binibigyan ng tulong. Ngayon, tulong naman niya ang kakailanganin natin. So first, magda-draft lang muna tayo dito para mag-serve as guide ko doon sa aking gagawin. Rough sketch lang to guys, and 90% ito na mababago pa. Hindi pa ito yung final. Parang gagawin ko lang as guide.
So medyo babaguhin natin itong nasa head na part, pero hindi natin ilalayo yung concept na meron siyang headdress and mask sa mata and face mask. So ganoon pa rin, babaguhin lang natin yung appearance nung nasa head part banda na. Anyways, you can check the reference I use in this guide. So ilagay ko yung link sa description below. Hindi lahat ng tao ay pinanganak na may kaya sa buhay. Hindi lahat ng tao nakakakain 3 beses isang araw. Hindi lahat ng tao nabibili ang mga bagay na gustuhin niya. At mas lalong, hindi lahat ng tao ay pantay-pantay ng pribilehiyo. Ngayon, gusto ko lang sabihin na lagi ka magpasalamat sa mga bagay na kung anumang meron ka. Dahil yung mga bagay na yan na meron ka ay pangarap lang sa iba. Yun lang at hanggang sa muli.